Hello guys, good afternoon to everyone. Tara guys, samahan nyo ako. Pitas tayo ng orange kasi kailangan natin kumain ng orange kasi winter, vitamin C. Mm. Yung iba guys, hinog na hinog na. Tamis na yan. Ito guys, hinog na. Nakuha ko nga ito. Kunin ko ito. Kasi hinog malaki. Ito. Sarap niyan guys. Dito pa guys oh, pero yung iba hindi pa hinog. Yan guys. Ito pa guys oh. Ayan oh. Dami niyang bunga guys. Sinog na. Yung iba maliliit. Pero yung iba malalaki. Sarap. Tamis. Diyan oh. Dami niya. Dito sa side na to guys, malalaki pero hindi pa siya hinog. Guys. Ito malaki. Masarap kunin. Kunin ko yan. Doon sa taas oh, dami pa. Ito guys, hindi pa hinog. Pero itong mga ito, hinog na. Sarap na ito. Ito guys. Sarap na yan. Tsaka yung isa. Ayan o. Hinog na siya. Doon sa taas, malalaki. Sarap yan guys. Yan o. Pag umuwi tayo ng Pinas, wala na to. Mahal ng mga orange, hindi na tayo basta makakain. Samantalahin habang OFW pa, sige lang. Ito rin oh, hinog na rin yan. Sarap yan, kukunin ko rin yan. Ito oh. Ito rin oh, hinog. Yan.
Thank you guys. Hope you like my video. Thank you for watching.